I-share muna ha. Hintayin. Okay. Magandang gabi sa ating lahat. Ngayong gabi ay pag-uusapan natin yung mga job description ng mga kasambahay o job description ng mga katulong. Kasi minsan hmm, hindi nakikita ng isa't isa ng employer at saka yung mga kasambahay kung ano ang mga responsibilidad nila. So, doon nagsisimula kasi yung conflict. Kapag hindi naging klaro yung job description ni katulong, yung job description niya doon sa kanyang amo. So, dyan nagsisimula ang conflict. So, dapat, before tayo kumuha ng ating mga kasambahay, kailangan gawin natin klaro kung ano yung mga responsibilidad nila at saka gawin natin klaro kung ano yung job description nila para walang magiging conflict sa so una, let us talk with the, the job description, the responsibilities of domestic helper. The domestic helper core responsibilities or the scope of domestic helpers responsibilities primarily depends on the family's needs and oftentimes they are required to perform a variety of works. Kadalasan kasi lalo na dito sa Pilipinas, ang mananawagan tayo na kailangan natin ng katulong, halimbawa, tagabantay ng bata, yun yung kadalasan kasi yung mga working parents, they need to hire helpers to take good care of their babies at home. So, yun ang kadalasan. Mm, They are sometimes even required to perform a variety of tasks. Depende sa kontrata, depende sa napag-usapan. It is of utmost importance that both parties discuss the job description before signing the employment contract to know if the employer's needs and expectations meet the domestic helper's qualifications and expectations as well. Halimbawa, gusto mong kumuha ng katulong na magbabantay ng iyong anak, tapos gusto mo rin na matulungan yung anak mo sa kanyang mga modules, lalo na ngayon sa pandemic. So, kailangan, before you hire an domestic helper or bago ka kumuha ng kasambahay, dapat klaro. Dapat klaruhin mo yung job description niya, yung trabaho niya. Tapos, domestic helpers' responsibilities are usually divided into two main categories. One is providing care for babies and toddlers, elderly, special needs family members, and pets. So, yun ang unang kategory. Pwedeng tagabantay ng bata, tagaalaga ng bata, or pangalawa, yung managing the general housekeeping chores and running errands. Katulong ka talaga sa buong bahay. Now, the first category, providing care for babies and toddlers, elderly, special needs family members, and kids. So, like feeding, soothing, and playing with babies. Ikaw yung tagapakain ng bata, ikaw yung nagbabantay, makikipaglaro ka sa bata kasi sunod-sunuran ka kung ano yung gagawin ng bata. Bantayan mo siya palagi. Then, cooking or preparing meals for child. Siyempre, kung kinuha kang yaya, dapat magluluto ka rin para sa kanya. Dapat ikaw rin yung maglalaban ng kanyang mga damit. Ikaw rin yung magliligpit ng kanyang mga gamit. Ikaw rin yung pagkatapos mong pagkainin ng bata, dapat iligpit mo yung pinagkainan. Hindi na lang, porket
Nagbabantay ka lang ng bata, babantay ka lang ng magbabantay, hindi ka kami lang magluluto ng kanyang pagkain. So, hindi lang feeding yung trabaho mo, hindi lang makikipagpaglaro, kundi obligasyon mo rin bilang yaya yung paghanda ng pagkain para sa mga bata. Oo. Tapos, ah, obligasyon mo rin yung obligasyon mo rin na paliguan sila, bihisan, you have to change their clothes, you have to take them uh, para dun sa banyo, kailangan mo silang paliguan at saka playing with the child and arranging play dates. So, kasi bilang bata, kailangan mo, kailangan rin nilang makipaglaro at kailangan din na ma-arrange yung kung kailan sila dapat maglaro. Ang oras, dapat naka-arrange din yan kung kailan kayo kailangan maglaro. Hindi na buong araw na lang kayo naglalaro. Then you also have to dropping off or taking the kids to school. Bilang yaya, obligasyon mo ang magpakain, maganda ng pagkain, magligpit ng pinagkainan, magligo sa kanila, magbihis, at saka maglaba ng kanilang mga gamit, magtupi ang mga nilang mahal, mag, mag-arrange ng mga ano nila, mag-arrange sa kanilang mga damit, mag-arrange sa kanilang kwarto, pag umihi yung bata sa phone kay obligasyon mo na ano, linisin yun, alangan namang si Lula yung nalilinis. Then, dropping off or taking the kids to school. Kailangan mo rin silang dalhin, ihati doon sa paaralan. Ihatid, sunduin sa paaralan. Depende sa ano yun, depende na yun sa ano, kasunduan. Hihintayin mo siya doon sa eskwela o ihatid lang sa kasusunduin. Hindi yun. Tapos, assist kids in studying and activities at home. Kailangan din nilang, kailangan mo rin bilang yaya na alalayan sila sa pag-aral, alalayan sila sa pag-review ng kanilang mga lessons, at saka yung mga module, alalayan mo sila. Tapos feeding, bathing, grooming the kids. Oo, kung trabaho mo na kadalasan kasi sa mga kasambahay, lalo na sa mga yaya, pag tulog si baby, tutulog ka rin. Pag naglalaro si baby, nagsa-cellphone ka. Paano yung kanyang mga labada? Paano yung mga damit niya? So, kailangan, kung tulog si baby, maghanap ka ng paraan na ma-arrange mo yung kanyang mga gamit, yung mga damit niya. Kasi sa bahay, mabuti na kasi yung nakaseparate na yung shorts ni baby, yung mga pang-upper ni baby, yung gano'n, dapat hinihiwalay yun. Para every time na magbibihis ka, hindi masakit sa ulo kasi nakaka-stress yung maghanap ng mga damit. So, dapat hinihiwalay yung mga shorts, yung mga pajama, yung mga t-shirts, yung mga underwears, nakahiwalay yun. Ibubukod mo yan kasi pag hindi mo yan binubukod, sa time na magbibihis ka sa mga baby, naku, ang hirap. So, yun. So, yung pangalawang kategory naman, managing the general housekeeping chores and running errands. Yung over, yung buong bahay. Yung buong bahay, yung obligasyon mo, preparing meals, preparing and cooking meals. Ikaw yung magluluto, ikaw yung maghahanda ng pagkain. Pag nakaluto ka, ikaw yung maghahain. Then, keeping the house clean, neat and organized. Bilang katulong, dapat tingnan mo kung ano yung mga kalat, dapat
hindi si amo yung magliligpit ng mga pinaglaruan ninyo. Hindi na yung mga kalat lalo na sa kusina. Mm. Kasi nakakasakit ng ulo sa mga amo yan na may katulong ka naman tapos hindi nagagampanan yung kanilang mga job description, yung kanilang mga obligasyon. So, kung anong kalat dapat ano yan, dapat linisin yan, dapat nakalipit lahat ng mga kalat. Then, vacuum yan, mopping or sweeping the floor. Ang hirap naman kasi pag uwi mo galing trabaho, pag uwi mo ng bahay, ang daming kalat. Tapos si baby, walang hilamos, dumi-dumi. So, walang amon, hindi mas stress sa ganun. So, kailangan mo maglinis ng sahig. Washing dishes, yung mga pinggan, dapat tukasan yun. Kasi buong bahay yung scope ng trabaho mo. So, kung maghuhugas ka ng pinggan, dapat linisin din mo mabuti yung lababo. Saka yung stove, kailangan yun, walang mga oils dyan. Yung sa dulo ng mga stove, walang oils dyan. Kasi doon nagsisimula yung mga insekto. Kakain nila yung post ng LPG mo. Doon nagsisimula ang disgrasya. Then, maglalaba. Obligasyon mo maglaba. Katapos maglaba, ililigpit mo pag ano na, pag nag-dry na siya, so ililigpit mo yan, tapos pangalan siya, then obligasyon mo rin yung gardening, magwawalis ng bakod, mag-alaga ng mga halaman, car washing, then grocery shopping, halimbawa wala nang grocery sa kusina, so pwede ka rin nilang utusan na mag-grocery ka doon. Then, making a trip to the dry cleaner or market. So, kailangan mo rin malimit. Sometimes, caring for the elderly or special needs family members, if you're assigned to that task, then helpers undergo a standard domestic work training course, depending on their home country before being allowed to work abroad. However, the training does not include elderly care, special needs care. So, kung nagdo-domestic helper ka, kung sa labas ng bansa, hmm, kailangan mo pang mag-undergo ng training kung paano. Then, a caregiving certificate is preferred if not required in most elderly special needs care job because this equips the helper to provide the best care possible for the elderly or special needs family members, especially in terms of medication management. So, kaya nga, kailangan mo mag-undergo ng training kung doon ka, yung na-applyan mo, mag-aalaga ka ng mga elderly. Kasi, kailangan mo malaman yung mga terms of medication management, managing mode changes. Kasi, yung na elderly ay sumpongin na yun, madali yung magalit. Pag hindi ka nito nakaka-adjust, makikipag-away ka na kung madidefault ka. Without the elderly outbursts or disorders and the ability to notice changes in behavior or health that will holistically improve and save their ward's life. Having a significant experience is also a key factor to be hired for this specific requirement. Despite the challenging role, providing care for the elderly and special needs individuals has grown in demand nowadays, and helpers can both demand and receive higher pay compared with regular domestic work duties. As domestic helpers, sometimes we will be requested to do extra duties, which is a non-domestic duties. One is the giving body massage to employers. That is no longer a domestic duty. This is not considered as a domestic duty, so a helper is not obliged to provide such service and can respectfully decline the employer's request if you are not comfortable in doing so. For example, nakikiusap yung employer mo na magpamasahe, lalo na't lalaki tapos ikaw babae, pwede kang mag-decline, pwede kang tumanggi kasi hindi yan under the scope of your
responsibility that is non-domestic duties. Special care kasi yun. So, pwede siya mag-request ng masahista para siya magmasahe sa'yo. Pero kung ano ka, kung in situ ka naman sa massage, pwede kang gumawa ng request ng employer mo. Pero sometimes it needs extra pay. This, however, may be required in caring for an elderly or a special needs family member, so it is important for both parties to discuss these terms to ensure the helper is equipped and prepared to do this before signing the employment contract. So, kadalasan kasi bago ka bago ka mag-sign ng contract, some employers have to talk to you first kung kaya mo rin bang mag-massage para maisasali doon sa contract mo. Okay. Pag, na, pag nagkasundo kayo na isasali yun, so you are obliged to do the task. So, again, yung mga non-domestic duties na pwede kang mag-decline is giving body massage to employers, then the driving duties. Kasi, nag-apply ka bilang domestic helper, tapos hindi mo obligasyon yung mag-drive. Pwede ka mag-decline doon. The household duties specified in the standard employment contract does not include driving duties. If you are employed to perform the driving duties, your employer has to make a special application to the immigration department to allow you to drive in Hong Kong. So your employer will have to fill out the ID 934 form. Okay. You may be responsible for criminal prosecution if you have breached the law. You may be deported back to your home country. You may not be allowed to work in Hong Kong anymore. So again, kung domestic helper ka lang, tapos pinag-drive ka ng employer doon sa Hong Kong, tapos walang ID 934 form na fill upan, so pwede kang i-deport back to your country at you will no longer be allowed to work in Hong Kong anymore. Pangatlo, na non-domestic duties ay yung helping out or running errands for the employer's business or office. Pwede kang mag-decline doon na yung tatawagan ka ng employer mo na tumulong doon sa trabaho niya sa opisina. Tapos, ikaw niya gagawin kang utusan doon. Pabalik-balik ka doon from home to the office, from home to the business office, pwede kang mag-decline doon. Like, for example, you have to clean the employer's office or workplace or the store or the warehouse. Samantalang sa contract mo, okay, excuse me. So we are now here talking with domestic helpers outside the country, outside the Philippines. So, pwede kang mag-decline, pwede kang mag-complain, pwede kang magreklamo doon sa embassy kung kung ginagawa ka ng employer mo na tumulong doon sa mga trabaho niya sa opisina, sa tindahan, samantalang domestic helper lang naman yung kontrata. So, cleaning the employer's office, the workplace, or the store, or the warehouse. Then, giving out flyers on the streets. Samantalang, kung nasa job description mo na house helper ka, o tagapag-alaga ka ng bata, hindi ka pwedeng utusan na mamigay ng mga flyers doon sa kalye. Then, hindi ka rin pwedeng mag-deliver ng mga documents, mag-deliver at magtumanggap ng mga documents, hindi pwede. Kasi domestic helper yung nasa kontrata mo. Then, producing products for sale. Halimbawa, sa kontrata, yung pinirmahan mo ng kontrata ay yaya ka, mag-aalaga ka ng bata. Tapos, pagdating mo dun sa employer mo, yung trabaho mo pala,